subscribe, and hit the notification bell para palagi kayong update sa bago nating upload. Magandang gabi at magandang araw po sa inyong lahat. Eto na naman po si Commander Jan upang bahagian kayo ng karugtong ng kwento ni Kuya Riki na may pinamagatang Agimat ni Tropa. Commander Jan, ito na po yung karugtong ng kwento na in-email ko sa iyo nung nakarang araw. Pasensya ka na po, Commander, kung hindi agad na i-email. May trabaho din po kasi ako. But anyway, sisimulan ko na po. Nung umalis yung nakasapi sa pasyente ni Tropa, nagbanta ito at hindi na nagparamdam pa. Ang sabi naman ni Tropa nung nakaraang araw, "Pare, samahan mo ko pare. Pupunta tayo doon sa kaibigan ng maestro ko. Siya lang ang makakatulong sa atin, wala nang iba." Nagtataka naman ako kung sino naman yung sinasabing kaibigan ng maestro niya. Yung maestro nga na tinatawag niya, halos hindi ko maalala kung nakita ko na ba yun. Basta ang sabi niya, samahan ko daw siya, Commander. Sinamahan ko nga siya, Commander, tapos ibang way na pinupuntahan namin na daan. Kung gaano kaliblib yung ibang pinupuntahan namin na bundok, mas liblib doon. Nung marating namin yun, Commander, hapon na, mga bandang 3:00. Pagdating namin doon, ang bati sa amin nung kaibigan ng maestro niya, ganito. "Alam kong darating ka. Matagal na kitang inaantay. Bakit ngayon ka lang? Siguro meron kang nakatapat na malakas, ano?" Yan ang sinasabi ko noon kay Paniero, na huwag ka nang turuan kasi pati ikaw madadamay. O ayan na ngayon, anong nangyari sa iyo? Heto ka. Kailangan mo ng tulong, di ba? Opo. Pasensya na po kayo kasi kaya po kami napadpad dito. Kayo po talaga ang sadya namin. Kung maaari lang po sana, hihingi po ako ng tulong para po sa nangyayari sa akin. Hindi ko po kasi yata ito ngayon kakayanin. Ganun ba? Halika yung dalawa. Pumasok kayo sa aking bahay. Pumasok nga kami doon, Commander. Pagpasok namin sa bahay na yon, ang ilaw niya gawa lang sa bigas. Tapos makikita mo sa paligid ng bahay niya yung sobrang dami ng nakadikit na mga fixture doon sa dingding. Tapos, Commander, ang pagkakadikit niya hindi gamit sa tape. Parang mga aspile ata yung pinagtusukan niya na yon. Nagtataka naman ako sa boses ng taong ito. Parang narinig ko na ito noon. Kaya ang sabi ko kay Tropa, Commander, "Pare, parang alam ko yung boses na yun ah. Di ba yun yung..." "Pare, wag mo nang banggitin yan. Wag kang mag-alala pare. Mapagkakatiwalaan to. Ganun lang talaga ang boses niya. Nung mamit ko nga siya nung una pare, natakot ako eh. Pero huwag ka mag-alala pare. Okay yan. Andito tayo ngayon para tumulong. Siya nga pala, malakas ang pandinig niyan. Baka maaaring niya sasabihin mo. Hindi pa tayo tulungan yan." "Ah, ganun ba pare? Pasensya na. Napag-isip po tuloy ako na hindi maganda." "Okay lang yan pare. Basta tahimik ka lang. Ako ang kakausap sa kanya." Nag-usap nga sila, Commander, at base sa pinag-uusapan nila, tinatawanan lang si Tropa ng tao ngayon. Siguro, Commander, hindi ako nagkakamali, yung edad niya nasa mahigit 85 na ito. Pero kung titignan mo naman yung katayuan niya, matikas na matikas pa rin hanggang ngayon. Maaaring makikita mo sa itsura niya na meron siyang pagkakulubot, pero kung tumindig ito akala mo dating militar. Tapos makikita mo sobrang daming nakasabit na medalyon sa kanya. At ang pumukaw ng pansin sa akin, Commander, yung napakalaking triangle na merong mata sa gitna, na kung susumahin parang kasing laki ito ng mga ginagamit na kutsara sa mga pinangahalo ng simento. Basta yun, Commander, hindi ko kasi alam ang tawag doon. Ganon na ganon ang style niya. Ganon kalaki, ganon kalapad. Tapos mayroon itong taling makapal na kulay itim. Gusto ko sanang tanungin sa matandang yun kung para saan ba yung suot niya, pero kinindatan ako ni Tropa na wag na daw ako magtanong, basta sila lang mag-uusap. Sabi niya, Tata, sana po tulungan niyo po ako sa problema kong ito. Hindi ko po kasi kakayanin yun. Yan, diyan ka magaling. Hihingi ka pala ngayon ng tulong. Eh kung sa akin ka pala nagpaturo noong araw, o di, ako ang maestro mo. Kahit sino pang demonyo, hindi uubra sa'yo. At ngayon, wala na maestro mo. Matagal na panahon na siyang kinuha. Sa akin ka ngayon lumalapit. Hindi ka ba nahihiya, bata? Pero sige, bibigyan kita ng pagkakataon. Total, lumapit ka sa akin ngayon, siguro ay gusto mong madagdagan ng iyong kalaman. Ganun nga po, Tata. Sana po paunlakan niyo po ang hinihiling ko sa inyo. Willing po ako na humingi po ng panibagong kaalaman po sa inyo, pero sana po matulungan niyo po talaga ako. Ang gusto ko po sana muna mangyari, tapusin ko muna sa yung laban ko dun sa gumugulo na sa akin na iyon. Sige. Akin na yung kamay mo. Ibinigay nga ni Tropa yung kamay niya sa matandang yung, Commander. Tapos nakita ko kay Tropa, pumikit siya. Hindi ko alam, Commander, kung ano ba ang nangyari kay Tropa nung oras na hawakan ng kamay niya. Kasi para siyang nanigas yung katawan niya, na para siyang kinukuryente. Matagal na ginagawa yun ng matanda, mga 10 minuto siguro, Commander. Tapos nun, binitawan niya si Tropa. Paglapit ko naman kay Tropa, sobrang init ng katawan niya. Tapos pawis na pawis yung buong katawan niya. Yung damit nga niya naging basa ng dahil sa pawis. Tapos nun, ang sabi ng matanda, lumabas daw muna kami at magpahangin. Masyado raw kasing mainit sa loob ng bahay niya. Paglabas naman namin, Commander, tinatanong ko si Tropa kung ano ba ang nangyari sa kanya or ano ang nakita niya nung hawakan ng kamay niya nung matandang yon. Ang sabi lang niya, Commander, hindi ko alam, pare. Hindi ko alam kung ano ba ang nangyari sa akin nung hawakan niya yung kamay ko. Basta naramdaman ko lang, pare, biglang may bumalot na kakaibang init sa katawan ko. Tapos para bang ilang segundo lang yon sa palagay ko. Pero base sa sinasabi mo, pare, nasa 10 minuto ako hinahawakan ng taong to. Hindi ko talaga alam, pare, ang nangyari, promise. Pero pare, ang pagkakatingin ko siya, para kang kinukuryente. Bakit naman ganun? Duda ako dun, pare, Baka kalaban niyan, pare. Shhh! Pare, ano ba? Sabi ko sa iyo, malakas ang pandinig niyan eh. Baka mamaya marinig tayo niyan. Pare, sorry. Nakakalimutan ko kasi. Nadadala ako ng takot ko eh. Yan ang sinasabi ko sa iyo, pare. Huwag kang matatakot pag ako ang kasama mo. O sige, tara na at bumalik tayo sa loob ng bahay ng matanda. Baka sakaling ituturo niya na sa akin yung dapat niyang ituro. Pagpasok namin, Commander, sa bahay uli ng matanda, ang sabi niya, kumain na ba kayong dalawa? Tara na kumain ng hapunan. Sabay-sabay na tayo kumain. Pasensya na kayo, medyo may kaagahan talaga ako kumain. Alam niyo naman, Madilim dito sa gabi. Wala akong ilaw. Kaya bago magdilim, kakainom muna ako. Tapos nun, magsisimula na tayo. Sisimulan na natin yung mga ituturo ko sa iyo. Duda ako sa style ng tawa niya, Commander. Kasi tatawa siya ng napakalaki ng ngiti. Tapos yung dalawang tenga niya sa magkabilang gilid, gumagalaw pa ito. Oh, kaya sabi ko sa isip, tamang lumapit kami sa taon to. Siguro hindi alam ni Tropa ang totoong kulay ng taong yan. Pero talaga ako, Commander, dudang duda ako sa matandang to. Habang kumakain kami, Commander, nakikita kong tingin ng tingin sa amin yung matanda. Nagkakatinginan nga kami dalawa, Commander. Pero si Tropa, diretso lang sa pagkain ng masarap na isda. Tapos sabi sa akin ng matanda, "Anong pangalan mo, iho? Ngayon lang kita nakita. Naaamoy ko merong umaaliw sa iyo. Huwag ka mag-alala, tatanggalin natin yan. Hindi uubra sa atin yung mga yan. Maniwala ka. Kung si Tropa mo, hindi niya naalis yan, ako magpapaalis niyan." Alam niya, Commander, na merong umaaliw sa akin. Pero hindi ko sinabi sa kanya na kung sino ba yun or anong klase ba ang umaaliw sa akin. Basta alam niya, Commander. Kaya nung pagtapos namin kumain, tinawag niya ako. At ang sabi niya, "Bata, halika. Kakausapin ko yung umaaliw sa'yo. Sumama ka sa akin sa labas. Doon natin yan tatawagin. At titsakin ko sa iyo, bata, na hindi ka na niyang guguluhin. Ikaw, sumunod ka. Panoorin mo kung gaano kalakas ang kapangyarihan ko. Pagdating sa espiritual, walang-walang sinabi sa akin yung dating maestro mo." Sumama nga kami sa labas ni Tropa, Commander. Pagdating namin doon, ang sabi niya, tumayo daw ako sa gitna ng dilim. Susunod daw siya doon. Tapos si Tropa, pinapaiwan niya lang doon sa malapit sa kubo. Pero tanaw pa rin naman niya kami. Hindi nagtagal, Commander, lumapit sa akin yung matandang yon. Tapos mayroon siyang ibinulong sa tenga ko nang hindi ko naiintindihan. Hindi nagtagal, Commander, nakarinig ako ng boses. Ito yung boses na narinig ko noon nung pumunta kami sa Banahaw. Ang sabi ng Commander, "Ano, Riki? Bakit? Huwag mong sabihin tinatraitor mo na ako at nakuha mo pang lumapit sa taong yan. Hindi mo alam kung sino yan. Hindi ka dapat magtiwala dyan." Ang sabi ng bumubulong sa akin, Commander. Eto na. Eto na nga yung Diablo, Commander. Tapos nagsalita yung matanda. Ang sabi niya, Commander, "Bakit? Wala bang karapatan humingi ng tulong sa akin yung taong inaaliw mo? Baka nakakalimutan mo, inosente ang taong to at may karapatan akong gamutin siya. Ngayon, kakausapin kita na maayos. Titigilan mo ba ang taong ito or pababayaan mo na siya sa akin?" Tapos nun, Commander, narinig ko na namang bumulong yung Diablo. Ang sabi, "Sige, sa'yo na yan. Bahala ka na dyan." "O, diba, bata? Wala na. Umalis na siya. Walang sino mang uubra sa akin, bata. Diablo pa yun, ha? ako. Hindi diablo. Tao lang ako. Pero hindi siya umubra sa akin, bata. Ganyan kalakas ang kakayahan ko kumpara sa maestro ng kaibigan mo. Tata, pasensya na po kayo, no? Pero maitanong ko lang, bakit po palagi nyo na lang sinasabi na mas malakas kayo sa naging maestro ko? Meron po ba kayong galit sa kanya or kung ano man? Wala naman. Wala naman akong galit sa kanya. Actually, sobrang sakit ng nararamdaman ko nung nawala yung kaibigan ko. Pero ganoon talaga. Merong nauuna at meron ding nahuli. Alam mo, bata, titignan mo ako ng ganto-ganto, aabutin pa ako ng 500 taon. Marami pang henerasyon ang aabutin ko. Hindi ako basta-basta mabubura sa mundo, bata. Ikaw, gusto mo bang maging tulad ko, bata? Tanong niya sa akin, Commander. Alam kong ako yung tinuturo niya at ako ang tinutukoy niya dahil sa akin ito nakatingin. Kaya ang sagot ko sa kanya, Commander, ho? Ah, hindi ho. Eh kung kailan po ako kukunin ng Diyos, tatanggapin ko na lang po. Mahirap naman po pigilan ang kagustuhan ng Panginoon. Bata, hindi mo alam ang sinasabi mo. Napakasarap mabuhay ng mahabang panahon. Tatanda lang yung mga bagong panganak ngayon. Aabutan pa nila ako hanggang sa magiging kaapu-apuhan nila sa dulo ng daliri nila sa talampakan. Aabutan pa ako. Ganyan ako kalakas, bata. Walang sino mang tao ang kayang tumalo sa aking kakayahan. Tata, maiba po tayo, no? Baka naman po pwede nyo na po akong bahagian ng kaunting kakayahan para naman matutunan ko na po kung paano ko lalabanan yung gumugulo sa akin. Kasi tata, natatakot din po ako. At saka sana po hindi ako nagkamali ng nilapitan. Alam ko po kasi tata na kayo lang ang makakatulong sa akin. Wala nang iba. Talagang wala nang iba, bata. Ako lang ang dapat mong lapitan. Wala nang iba. Kahit saang albularyo ka pa lumapit, hindi ka matutulungan ng mga yan. Tama-tama. Sakto Biyernes ngayon. Papasahan kita ng kaalaman. Tara, pumasok tayo sa loob ng bahay ko. Pumasok nga kami sa loob ng bahay niya, Commander. Tapos pumasok siya sa loob ng kwarto at meron siyang kinuha doon. Pagbalik niya, meron siyang ibinigay kay Tropa na isang papel na malapad. Ang haba nung, Commander, siguro nasa kalahatin di pa. Nakasulat doon ay mga Latin. Tapos yung papel na yun, kulay dilaw na pinagsulatan lang ng mga uling. Nagtataka naman ako, Commander, kung bakit hindi yata nabubura yung mga nakasulat doon. At saka yung papel, parang hindi naluluma yun. Kung iisipin kasi natin mabuti, kung uling lang ang ipangsusulat sa ganyan, malamang na wala na dapat sulat ngayon yun. At saka sa itsura nun, parang napakatagal nang naisulat yung, Commander. Dahil sa tanda ng taong ito, siguradong ginagamit din niya yung papel na yun. Ginagamit niya yun para dasalin. Ang sabi niya, Commander, sa aking tropa, ganito, bata, itong nakasulat dito, kailangan mo itong basahin gabi-gabi. Tandaan mo, gabi. At ang basa dyan, pabaligtad. Siguro naman, bata, nakakabasa ka ng mga ganito. Opo, tata, nakakabasa po ako. Kaya nga lang, kung pabaligtad naman po, parang napakahirap naman kabisaduhin ito. Kayang-kaya mo yan, bata. Gusto mong maturuan ka, diba? Gusto mong talunin yung gumugulo sa'yo. Ayan, pagsikapan mo. Pabaligtad ang basa dyan. Tapos, magsisimula ka sa baba, pataas. Ang tawag kasi dyan, bata, yan na yung pinaka magiging debosyon mo. Siguro naman, alam mo na yung debosyon. Ah, opo tata, alam ko po yung debosyon. Mabuti naman at nagkakaintindihan tayo. Ipapaliwanag ko rin sa iyo, bata, kung ano ang debosyon. Gusto mo ba? Eh, hindi na po ta. Okay na po yan. Sige po. Maraming salamat po. Pagkatapos ko po ito basahin, ano pong gagawin ko? Pagtapos mo iyan basahin, kumuha ka ng isang basong tubig. Iihip mo doon. Tapos, inumin mo, bata. Wala kang ibang gagawin kung hindi ganyan ng ganyan. At sisiguraduhin ko sa iyo, bata, na mas lalong lalakas ang kakayahan mo at tatalunin mo yang gumugulo sa iyo. Kung sakaling hindi mo pa rin kayanin, bumalik ka rito, bata, at ako na ang haharap dyan sa gumugulo sa'yo. Tata, wala na po bang iba? Yun lang po ba? Baka naman po meron pa akong pwedeng matutunan mula sa inyo. Dagdag kaalaman na rin po para may pagpatuloy ko yung mga naituro sa akin ng aking maestro. Bakit ba palagi mong nababanggit siyang maestro mo? Wala na siya. Nandirito ka sa harapan ko. Tandaan mo, ako na ang bagong maestro mo. At ayoko nang binabanggit mo yang dati mong maestro. Nagkakaintindihan ba tayo, Ronald? Opo, Commander. Ngayon ko lang po sasabihin yung pangalan ng aking tropa. Ronald po ang pangalan niya. Pasensya na po, Commander, kung nung una'y hindi ko masabi-sabi. Ngayon ko lang po kasi napagdesisyonan na sabihin na rin po sa inyo yung pangalan ni tropa. Sige po, tata. Alis na po muna kami siguro ng kaibigan ko. Babalik na lang po muna kami sa isang araw kung sakali pong meron pa kayong pwedeng ituro sa akin. Sige po, aalis na po kami. Hindi. Huwag ka munang aalis. Hindi ba? Sinabi ko kanina Biyernes ngayon. Magandang magturo ng kaalaman. O sige, dito lang tayong dalawa. Basahin mo yan sa harapan ko. Sakto. Gabi na. Tamang-tama yan, Ronald. Binasa nga ni tropa sa harap niya yung ibinigay niya. Tapos nun, parang nakikita ko kay tropa na mula sa ulo niya, merong kulay itim na usok. Tapos, pumapasok ito sa katawan niya, Commander. Gusto ko na sanang sawayin si tropa noong mga oras na ito, Commander. Kaya lang, nakatingin sa akin yung matandang yun. Iniirapan niya ako, Commander, na para bang gusto niyang sabihin na wag akong makikialam. Tapos nun, matapos basahin ni tropa yung ibinigay niya, nakita ko si tropa na parang kakaiba yung kinikilos niya. Tapos yung pananalita niya, para bang medyo nawala siya sa sarili niya, Commander. Tapos linga siya ng linga, kaliwa, kanan, sa likod at harap. Nagtataka na ako talaga sa kanya, Commander, kung bakit ba siya nagkakaganon. Kinausap ko siya na maayos. Ang sabi ko sa kanya, "Pare, ano bang nangyayari sa'yo?" Wala siyang kibo, Commander. Basta, linga lang siya ng linga. Hinahanap ko rin naman noon yung matanda ko saan nagpunta. Hindi ko siya makita. Hanggang sa nagsalita si tropa. Ang sabi niya, "Pare, parang napakalakas ko ngayon ah. Pakiramdam ko may kalaban dyan sa paligid. Nandyan yata yung hinayupak na yon." Pasensya na po kayo at bitin po yung email sa atin ni Kuya Riki. But anyway, madalang po tayo makapag-upload dahil medyo busy rin po tayo at naglilipat po tayo ng bahay.